see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause but at some point we must upgrade, sugar. And when we find no one wants to stop, and this time. Guys, dito pa rin kami. Because Holly wants to drink too. And I want to drink, so... Naglabas na si Jan ng $100. James, you got any change? Wala na siyang You got ano, any yung mga bata change? hingi ng pera sa Like kanya. Wala na for siyang 100? So 50s or something? wala na siyang change. Andito pa rin kami, guys. Dito pa rin kami. Nanonood kami ng A grade now. Mag-aalas 2 na, guys. Kanina pa kami dito. Maghapon na kami dito. Hi. Who gave you $2? Yes. Finn. Why? Want a drink, Why he Dino? give you... Is it boy or girl? Drink, want a drink, Boy? Why he gave you $2? TJ, She was sucking. what do you want to pair? Because that pushed it back on the Just get, listen. thingy. No, why he gave Say you a pair $2? eight, me a pair Oh, eight. because I was crying. Holly wants Huh? a drink, and you're a drink. Crying. Why you crying? What drink do you That want? hot milk. What drink do you What want? drink do you I want? don't know what's in there. Pop top? There's no pop Yep. tops, is there? Yes, there is. I'm getting you a pop Alright, top. go pop top. Nandun kasi siya sa playground. Hold it, I was going and bring it back. I'll May- go back to the playground because I had to put my room in that. Okay. Mayroon siyang mga lollies. Ayan yung dala, oh. Binigyan raw siya ni Finn ng $2. Kasi raw, umiiyak siya. Kasi si Kuya Sak ang salarin. Makipera yung mga bata dito sa Footy kasi maraming nakikita ang mga lollies na tank. Thank you, that thing. No, because he wants some chips. Humingi raw si Sak ng $5. So, naka $25 na si Sak ngayong araw, ha. Really all the time? Nagpabili rin siya ng lollies. Si Sak na talagang kotang-kota ngayon sa pera. Don't lose that. At least si Kuya. Ayan, ayan. Ayan si Sak. May dala siyang hot chips. Look at Zachary. Ayan siya, guys. So, may dala siyang hot chips. Ayan, oh. I'm spending heaps. Wala, maluluwat na ako. Ay, kinain naman ni Daddy. Meron si Jan na ano. Tubig lang kasi yung iniinom ko, guys. So, mauubos ko na nga. Ito malamig. Inom tayo nito. Ano ba to? Powerade. Maluluwat na ako, guys. Dito lang tayo. Ayan, pinapanood namin. Oh, A grade. Guys, nandito pa rin kami sa Footy. Ang oras is 3:37 na, guys. Ayan, 3:37 na. And buti na lang, dinala ko yung laptop. Nakapag-edit tayo. Natapos ko. And ngayon, ayan na siya. Saving na siya. Saving pa lang yan, guys. Pero, di natin siguro ma-upload siya pero hindi ganun kadali. Matagal kasi 4G lang tayo. Mahina yung internet. Hindi nga ako makapag-IG masyado kasi minsan nagti-3G siya. So, pero at least, ayan, nakapag-edit ako and sinisave ko na siya, guys. Yeah, may vlog tayo mamaya. Ayan, oh. Si Jan, ayan. Yung mga bata nasa playground. Palobat na talaga ako. Still saving, guys. Buksan ko na tong onion rings. Nabili ko to sa Asian store dito sa may sa amin. Ayan, guys, kain tayo ng onion rings habang nanonood ng Footy. Ayan si Jan. Ayan yung onion rings. Ayan, guys, yung onion rings. Hindi ko siya masyadong gusto. Okay lang, pero hindi ko siya masyadong gusto. Hindi siya ganun kaalat. Kaya okay siya sa mga bata kasi hindi siya ganun kaalat. Ngayon, eto na naman kinakain, cupcakes. Ako na talaga ang nakailang cupcakes. And, grabe, nakaka-tense manood ng Footy ng A grade kasi parang sila magsusuntukan. Parang nagkakapikunan ba? Nakapasigaw din nga ako. Kain tayo, guys. Hindi pa tapos masave yung ating inedit. Ayun.
Oh, ala, natatalo kami guys. Ina-upload ko na guys, pero parang walang nangyayari. Time check is 3:53. Parang hindi gumagalaw, 0 pa rin. 10 minutes na siyang ganyan. Kia. Yes. Nakikipaglaro siya sa mga bata. Let me see your hands. Drink, brother. Oh, dirty guys. No more chocolates. Taste Ayan. it, though. 0. Uploading 0 pa rin. 0%. 4:05 na. Drink. You want your, drink, Baba? Don't touch with your hands. Okay. Just, tignan nyo. 3% pa lang yung na-upload natin. Ang oras is, mag-aalas 5 na guys. 4:42 na. Dito pa rin kami sa Footy. Mag-give up na lang yung aking phone. Malulobat na yung phone ko. 3% lang yan. Tapos na guys, nanalo yung A grade. Panalo yung Bay. Ayan si Zach. Ayan si Holly. Ooh. Si Kuya wala pa. Ayan na si Kuya. Uwian time na. Ay hala, traffic na kasi. Uwian na. Last game na yun. That was the last game. Look how much body Ano? white she's put on that Slice's daughter. Ha? Bahay na kami guys. Ang hangin sa labas and then sobrang lamig. Ngayon, yung ating ina-upload, 6% lang siya guys. Ayan, 6% lang. Isang oras siya, 6% lang. Yung mga bata, ando na sila sa bathroom. Maliligo sila kasi andudungis nila. Kami ni Jan, ang aming ulam pala guys. Yung mga bata hindi raw sila kakain kasi ang dami na nilang nakain. Nag-hotdog, kung ano-ano mga kinain nila doon. Kami ni Johnny Boy, lobster kami. Ayan. Ayan, lobster tapos tinapay. And ako, ang gagawin ko ay ilalagay ko to doon. Malulobat na talaga. Totoo na talaga itong malulobat. Kanina pa to nagpa-flash. Ang gagawin ko ay, hindi ko pa ito nakikita guys. So, yan yung mga code na in-order ko sa Korea na pang sarili. Ang gagawin ko ay magpiprint ako ng mga labels kasi yung mga nagbayad, yung iba na print ko na, yung iba hindi. Ayan. So, yung iba na print ko na yung labels. Ito yung local, yan yung international. So totoong nalobat na tayo guys. So, i-charge natin yung isa. So, yun, yung pinakita ko sa inyo, yun ang gagawin ko after namin kumain ni Jan. Pero yan ko na yung vlog. Wala naman kaming gagawin na ako magiging busy ako doon. Ito timelapse ko na kayo doon sa aking working area. So, yun na guys. End ko na to. Thank you. Wala naman masyadong ganap. Naglaro lang ng Footy and maghapon tayo doon sa Footy. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't. See you on my next vlog. Good night. Yeah, good night. Good afternoon. Okay, bye. So, totoong nalobat na tayo guys. So, i-charge natin yung isa. So, yun, yung pinakita ko sa inyo, yun ang gagawin ko after namin kumain ni Jan. Pero end ko na yung vlog. Wala naman kaming gagawin na ako magiging busy ako doon. Ito timelapse ko lang kayo doon sa aking working area. So, yun na guys. End ko na to. Thank you. Wala naman masyadong ganap. Naglaro lang ng Footy and maghapon tayo doon sa Footy. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't. See you on my next vlog. Good night. Yeah, good night. Good afternoon. Okay, bye. What you hiding from me? What you holding back? I think I saw you with another. I think I saw your hand slipping down. That look, that face smiling back at you is why you always wanna be around her.
The next day, si Jen nagki-clean up ng aking mga boxes, yung mga empty boxes. And yan ay papasok yan dito. Yan mga boxes. Pero yun, may mga plastic kasi yun. Sabi ko, huwag niya munang galawin. Thank you. Good morning guys! Ang aga pa guys, 9:40. Kanina pa kami gising. Ako naglalaba ko ng mga uniforms ng mga bata. Today pala is April 3, Sunday. Kasi di ba kahapon, maghapon kami sa foodie. And nakita nyo kanina si Jan, tinanggal niya yung mga boxes, yung mga empty boxes. Kinat niya yun guys, para hindi bulky tingnan. Then ilalagay niya yun doon sa farm. Dahil pag okay na magsunog ulit, susunugin niya yung mga boxes at kung ano-ano pa na dapat pwedeng isunog. Pero may time lang yun guys, hindi pwede pa ngayon. So, mag-aabang si Jan, mag-aabang ng maayos na weather para sunugin yung mga boxes. Ngayon, ang gagawin ko ay, ita-timelapse ko kayo, aayusin ko to, yung aking mga paninda, aayusin ko yan, maglilinis ako dito, hindi ako magla-live, mag-aayos ako dito. And, eto guys, mga bayad na ang mga yan, pero pinapahold nila para sa next live, baka may mamind pa sila. Kasi, yung iba may space pa yung satchels nila. And, eto, good to go tomorrow. Shipping na ako tomorrow. Eto, naghihintay pa ng bayad hanggang ngayon na lang na Sunday. Or else, magka-cancel ko na yan. Kasi, may stricto na tayo. So, yun guys. Yun ang aking ganap today. Maglilinis lang ako dito. Aayusin ko yan. So, eto yung, ayan yung itsura niya ngayon. Baka mamaya wala rin nangyari, no? So, at least, ayan. Tapos, ayan yung mga t-shirts. Mga t-shirts. So, ayusin ko ang mga yan. Okay, ayusin natin yan. So, pero i-timelapse ko na kayo, okay, guys? Kinuha ko to, guys. Bago ko kayo i-timelapse, ito yung nabili ko sa IKEA. Ito yung pinakamalaki nilang storage kineme para sa mga damit or kung ano-anong mga gamit nyo sa bahay. So, eto para sa mga damit ko. So, ilalagay ko dito yung aking mga na-mind dito sa aking pa-online selling. So, yeah, ilalagay ko sila dito para alam ko kung magkano ang babayaran ko sa aking online selling. So, tupiin ko yung mga na-mind ko. Ilalagay ko dito. Then, linis na ako dito. Kasi sa bahay okay naman kasi nakapaglinis na kami ng mga bata. Pero hindi nga tayo nakapag-vlog. Kasi nakalimutan ko yung phone. Ayan si Holly. Pinahiram ni Jan yung phone kasi yung dalawa nag-PPS. Baba, show your outfit. Ayan, ang kanyang outfit. Siya ang nagpili niyan. Tapos, nagsuklay na siya. Ako magba-vacuum lang ako dito. Pero naano na nila yung mga dapat iligpit. So, mamaya i-vacuum ko lang to. Yun lang naman ang gagawin dito. Tapos, magsasampay ang mga bata later. Habang ako ay busy sa aking tindahan. Timelapse ko na kayo. Tingnan niyo yung buhok ko. Ang mga baby hair natin na yan. Nagsisitayuan. So, i-timelapse ko na kayo para matapos na tong aking pagliligpit dito sa ating paninda. Here we standing on our own, on the beaten track. We lost ourselves and wondering which way to go. Can you tell me? So, eto na guys, yung aking mga na-mind dito sa aking online selling. Yung iba nasa nasa closet, yung iba nasa labahan. So, ayan. Marami akong puti. Kasi, alams na. Eto, lalabahan ko to kasi na lagyan siya ng makeup. So, yeah, ito yung ating babayaran at marami pa kasi marami nang natanggal dito kasi sinuot ko na yung iba at saka etong suot ko ngayon. Yan. So, may space pa siya guys. Oh, malaki-laki pang space. Gusto ko to. O, tapos ipatong-patong ko lang sila. Parang ang dami ko pang imamind. Feeling ko marami pa kasi marami pa akong hindi na bubuksan na box. So, i-close ko lang muna to. Pero yan yung mga na-mind ko. What to do? 'Cause I can't live without you. No reason to deny that we've gotta try again. Can we make it to the other side? While we figure out this life,
So, ayan na guys. Naayos ko na. Nailagay ko na lahat ng rocks doon sa gilid. What? Wow. Okay, punta naman siya sa shed. So, nakaalis na si Johnny Boy. Lagi siya guys nasa shed kasi nga, pinapolish niya yung caravan. Outside and inside niya pinapolish. At saka kung ano-ano pang ginagawa niya doon. And sinabihan niya ako na mag-make time ako para sa caravan kasi marami kaming gagawin doon sa loob din. Yung mga binili ko sa IKEA, kailangan daw maasikaso na yun. Oops, may nag-text. So anyway, eto na yung itsura niya guys. So, yun nga, lahat ng rocks nandoon na. Nandiyan na sa gilid, hindi pa yan tapos. Lalagyan ko pa yan ng mga damit. So, yan. And dito, binabaan natin para maabot natin yung nasa likod. Same as dito. And yung nandoon sa dulo, doon ko ilalagay yung mga nabanggit ko sa inyo na i-unbox kong mga Korean coat ko. Doon ko ilalagay kasi wala na akong space doon sa closet guys. As in, wala na. So, yan yung sinample kong in-unbox sa live. Siguro nakita nyo yun sa live. And dito, maglalagay pang mga damit. Ayan yung mga t-shirts and yung mga shirts nandoon. So, yan. Yan na yung itsura. And, etong box, yung box, and eto ay good for shipping na ang mga yan. Yung isa dito, puno yan, pero mga bayad na yan na pinapahold nila kasi gusto pa nilang mag-mine sa next live para makatipid sa shipping. Gusto nilang mapuno yung satchel. Eto, meron akong hinihintay na zip code niya. So, kaya nakalagay yan dyan kasi bayad na rin yan. Basta mga nandyan, bayad na ang mga yan, pinapahold or I need more information. Pero eto, good to go na. Mga nakabayad na yan. Clearance na lang pala. Meron ditong clearance na nag-send na siya pero hindi pa nasisi ng kapatid ko yung payments. So, kaya nandito sila sa isang bucket. Pero pinakita naman yung resibo na nag-send na sila. Hindi pa nga lang nag-show doon sa account ng kapatid ko. Pero eto, good to go. Nakasealed ang mga yan. Kasi good to go na sila for shipping tomorrow, Monday. Ayan. Live natin to. So, timelapse ko na lang kayo guys ha. Ayan. Live natin to. So, timelapse ko na lang kayo guys ha. Guys, tapos na ako mag-live. 9:30 na. Magna 9:30, 9:29. Ito yung mga na-mine kanina sa live. And iba dyan sa mga dress. And yung coat na black. And yung mga yan dito na-mine yan. So, isusort out ko lang. So, end ko na yung vlog. So, yung vlog natin kahapon at saka ngayon. So, yun na guys. Thank you so much sa mga nag-mine. Ayan, isusort out ko na yung mga na-mine kanina. Thank you so much. So, yun na guys yung vlog natin. Thank you. Bukas, shipping pala ako. Shipping tayo bukas. So, yeah. Bukas na lang ulit. Hindi ko lang kung mag-vlog tayo bukas. But, ngayon i-end ko na yung vlog. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Thank you lahat. Thank you lahat. Thank you sa mga nag-mine guys. Thank you so much. Good night. Photograph of us without cares and worn out clothes. Does Tell me who you see, 'cause I think I do. Want you next to me.